Simulan na ang pasyalan. Kanilang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kanilang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kanilang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kanilang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Hindi lang magagandang lugar ang kayang i-offer ng Pangasinan, hain din ito ang malinamnam na putahe, gaya ng Sungayan. So Chef, ano po ang gagawin natin ngayon sa pagluluto ng Sungayan? Ang first step natin kasi yung iba kasing dayuhan dito, binabalatan siya diretso. Okay. Ang ginagawa namin dito, linuluto muna yung skin niya para mas madali siyang balatan. Pero ano mas better, Chef? Yung balatan muna or iluto na siya the way it is na may balat? Mas mabilis siyang ibalatan pag na-grilled na yung skin niya. Okay. Kaysa balatan siya ng fresh. Pero Chef, parang wala ka, may nilagay ka ba dito like asin or something? Wala pa, Ma'am Stacy, kasi babalatan pa natin siya. Dead skin. Dead skin exfoliate. Nag-exfoliate pala siya. So marami siyang balat. Parang may, kayo napansin siya, parang easy-easy lang. Tapos ako na, parang kawawa na siya. Pag grilled na siya talaga, yung pork total na luto na, is may pinapahid na kami na something seasoning, parang gano'n. Okay, secret niyo na yun. Wow, okay po, I got it. So, Chef, ano pong gagawin nating recipe sa, ano na to, Sungayan na to? Usual sa Sungayan kasi is grill lang. Pero next step natin is meron tayong twist for Sungayan. So, anong klaseng twist na recipe ang gagawin natin sa Sungayan? Ang gagawin natin twist sa Sungayan po, ma'am, magpipilay po tayo ng part ng Sungayan, then i-dip po natin siya ng honey mustard. Oh. Iko-coat po natin siya ng flour, then squeeze ng lemon, then meron na siyang dip na lemon. So parang magiging crispy fish or something ganun. Okay. So, Chef, after niyang ma-fillet, ano pong next na gagawin? Next gagawin natin is set aside natin yung fillet, Opo. then squeeze natin ng lemon. Oh, lemon. Pwede po bang walang lemon? Calamansi? Pwede rin po, alternate. Ayan na natin ng salt and pepper. Pero yung lemon, anong magagawa niya for the fish? Yung citrus ng ano niya, saka pampawala ng langsa. Pampawala ng lansa, kaya lemon din. That's nice. Higaan lang po natin. Opo. Pagkatapos po niyan, i-coat po natin siya ng flour. Okay. Coat na siya. Parang pwede ba itong lagyan like breadcrumbs or kahit wala na? Pwede po rin, ma'am. Choices niyo. Mag-start na tayo mag-deep fry ng ating Sungayan fillet. Wait lang natin siya until golden brown. Habang hinihintay natin yung pagiging golden brown ng ating Sungayan fillet, gawa tayo ng ating pang-dip sa ating Sungayan fillet, which is honey mustard. Squeeze uli natin ng lemon juice. Okay. Then, meron na po tayong honey mustard na pang-dip sa ating Sungayan fillet. Deep fry na Sungayan fillet. So, ito na po ang ating finished product ng Sungayan fillet with honey mustard.
I'm really excited na matikman yung prepare ni Chef. And yeah, may tinidor na ako. Excited. Okay, ito na po ma'am ang ating sungayan fillet with honey mustard. Okay, ano po ito? Ito yung honey Yes, mustard? yes, Okay. Okay, I'll taste it. Masarap po siya. So ano po ma'am? Parang may nalasahan ako na may oil part. Yes po. Masarap po Yung siya. butter po ma'am. Ah, yung butter siya! Okay. Masarap po. Yung totoo po ma'am ha. Parang may nakatutok po kayo sa akin eh. Pero yeah, no joke po. Masarap po siya. No, actually, I feel like yung isda mismo, maano na siya. May sarili na siyang May sarili na siyang lasa talaga. Yeah, I can taste it. Iba yung lasa, may specific na lasa yung sungayan talaga. And then if you're gonna dip it here sa honey mustard po, Apa. masarap siya ulit. Tapos yung akala ko oil siya, pero ano po yun siya? Butter po. Butter siya. Masarap siya. No kidding. So siya, bakit po ito yung napili niyong recipe na ihain? Kasi ano po, usually kasi ang sungayan dito sineserve as grilled or sinigang. Opo, oo. Wala pang nagtatry na mag-ano ng fry or deep fry. Kaya nag-isip ako ng mga na ibang putahe na parang tingin ko papatok sa tao ng Bulinaw. Opo. Actually nga, since taga Bulinaw din ako, mostly ng kinakain, way na pagkain namin ito is grilled. Pero sinigang, hindi pa ako nakatry din. May na-try ako na So, sinigang dito, taga-bayan sila, is sungayan ang ginagamit. Masarap okay. din siya. So this one is new rin sa akin, na fry siya, hindi grilled. Pero ayun Fillet nga, siya. fillet. Tapos yun nga, parang same, yung lasa talaga ng sungayan, may specific talaga. So if you went here sa Bulinaw, you really have to try it. Kilala ang bayan ng Binalonan sa paggawa ng longganisa na siksik at sulit. At nandito nga tayo sa pamilyang bayan ng Binalonan. At paniguradong masarap ito. Kaya tara, samahan niyo ako. Pwede niyo po ba ipakita sa amin paano niyo po ginagawa yung pagtimpla niya? Ito, nahin na natin yung bawang. Ito yung bawang. Ito naman yung Mas masarap po paminta. ba pag mas maraming bawang or... Hindi naman masyado kasi mag-iibang lasa. Okay. So ito po talaga, parang recipe na talaga ito Opo. ng longganisa po ninyo. Ayan, Oo. paminta vetchin, and then... Betsin and then asin. Oh. This is asin. Lagyan natin ng soy para hindi maputi. Haluin natin ng haluin. Hanggang maramdaman mo naman ito kung tama ang timpla, kung tama na yung paghalo mo. Ganyan ang paghalo nito. Ito yung casing. Ilagay natin dyan. Tapos, ganon. So automatic Yan. na po siyang Automatic na maglalabas. lalabas. Linagay natin sa casing. Haba po And pala. then, itatali natin ngayon. Ganito ang pagtali dito sa amin, sa Binalonan. Ba't po siya dinadayo? Purong meat ng baboy, Oo bagong nga. katay, Oo. and then, walang halo yan, basta purong ganyan. Tapos malinis kasi itong casing namin. Malinis, in and out na nalilinisan. Ito, dinibilad pa sa araw. So, ang bentahan niyo po dito Per kilo, per kilo pa din, hindi yung per piece. hindi, per kilo. Ito na yung finished product. Ito siya, parang siya ang cute, ang parang bilis buhatin. Other longganisa po kasi diretso lang, hindi nila pina-per piece. Okay. So, mami, mga magkano po kaya ito? Paano po yung bentahan nito? Sa ngayon, bumaba ang karne, 350. Per kilo po. Okay. 350 ngayon. Opo, so per kilo talaga siya, hindi siya per piece or per Oo, ganito. per kilo. Per kilo talaga siya. Ang lalaki nga po nito. Oo. So pag niluto to, pero kapag Mag-brown din. magba-brown din po siya. Oh. Ganyan ang itsura niya. Na-excite ako kumain ng longganisa. Bibili ako later.
Oh, mami, nakita ko parang sobrang dami niyo pong Oh. prepare for longganisa. Nauubos po ba to? Nauubos pa yan. In the day? Opo. Sa isang araw po? Naubos pa yan. Kulang pa. In a usual day po, ilang batcha po yung nagagawa? Ang everyday ko, yung regular na dinitinta Right, ko, 50. Na batcha po? Oo, 50 kilos. 50 kilos. So, mami, kapag maganda yung bentahan natin, magkano po yung kalimitan na bebenta nyo for that day? Pag 50 kilos, mayroon ka na rin tubo na mga 1.5. Yun po yung mga Pag maramihan tinutubo nyo. naman, malaki naman. Opo. Subukan naman natin itong ibenta. Tingnan natin kung maraming bibili. Garlic longganisa po. Garlic longganisa po, nagbinalonan. Bili na po kayo. Pogi, bili ka na ng longganisa. Ay, 350 per kilo. Pero dahil pogi ka, 360 na lang. Nalagdagan ng test. Okay. Po. 350 na lang. 350 na lang. Wow! Pogi ka daw. Sige po, mami So, paano ba to? Kayo mag-open. Ayun. Bale. Hawakan mo. Okay po. Sakali mo. Ayun. Ayun. Okay, ito na po mga suki. Thank you. Hindi masyadong mahirap magbenta ng longganisa kasi yun nga, yun yung dinadayo dito. Tapos sabihin mo lang, Pogi, bili ka, bibili sila. Yun talaga yung keyword. Let's go mga suki! Bili na po kayo ng longganisang binalonan. Dalilan Pangasinan. Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City. Dalilan Pangasinan. Dalilan Pangasinan. Hindi lamang dairy products ang binabalik-balikan dito sa Singgan, kundi dinarayo rin ang kanilang mga mais. Excited na ba kayo? Let's corn! Mais. Po. Mais po. Magandang araw po. Magkano po yung mais? 3 balot po, 100. Ano po itong mga mais na to? Sariling tanim niyo po ba? Parang Farm. inaangkat po namin sa iba. Pero may tanim din po kami. Kamusta naman po ang kita sa mais at? Pag summer po ate, malaki po yung kita. Pag isang sako po, nakaka 1,000 po kami na tubo.
ate, ano yung natutulong po ng pagbebenta nyo ng mais sa everyday living? Nakakatulong po siya sa pag-aaral ko kasi po dun ko po nakukuha yung pangbaon-baon ko po sa isang araw. Based sa mga natikman kong ibang mais, itong mais ng Asinggan, napakasarap, napakalinamnam, and talagang mahahalata mong fresh at naaalagaan yung tanim dito. Bili na po kayo! Bili na po! Bili na po kayo! Taga San Manuel ako, pupunta pa ako para bumili ng tinda nilang mais. Dahil sa produktong mais ng Asinggan, may mga natutulungan kagaya ni Jovelyn na estudyante para magkaroon ng hanap buhay at makatulong ito sa pag-aaral niya. Alam niyo ba, more than 50 years na raw nagtitinda ang Patrings Special Tupig dito sa mga taram. At kung paano nila gawin ang tupig noon, ganun pa rin daw ngayon. Kaya every bite is like a blast from the past. Siyempre, binabalik-balikan, mabuko siya, tsaka yung tupig namin, hindi siya dumidikit sa dahon. Special kasi at saka binabalik-balikan ng mga tao. Kasi every month umuwi kami. Hindi kami dalan dito para bumili. Kasi yung mga ka-office mate ko, laging itong hinahanap. Iba kasi yung lasa niya masarap. Kaysa sa ibang nagtitinda. Ay tatagal kahit na pinapadala sa abroad. Na gusto-gusto nila din sa akin. Kasi ang laman nitong isang tray na to, 500 pieces. So, meron kaming 5,000 sa isang tray ng ganito. Siguro nasa 3,000 plus ang napagbebenta namin sa isang araw. Tama lang ang lasa, hindi yung sobrang tamis. At saka yung buko niya, pino. Hindi yung iba matigas. Ito talaga ang hinahanap. Aimas, titupig, ito yung manggatarin. Kung the best way to show our love is through the stomach, the best way to experience one's town is by tasting their own food. Dito sa mga taram, they are known to be the best and most delicious tupig. Tikman natin. So, bibili ako dahil perfect ang ating tupig na bilang pasalubong, lalo na at galing kang mga taram. Produktong pinagmamalaki ng Bayan ng Infanta, ating alamin at ibida. Malagkit powder, mamasahin mo po siya ng tubig, then may asukal. Tapos pag namasa mo na po, yung nakuha mo na yung texture, pwede mo na po siyang lagyan ng palaman na ubi at saka yema dun sa loob. Then pag ilagay mo na po yon at na-roll mo na po siya na parang ganyan, pwede mo na po siyang iluto. Patutoy is made of glutinous rice with yema and ube as its filling na nakarap sa banana leaf.
At yun po, pagkagawa, pwede na po siyang kainin agad. LGU attack! They started selling this way back in 2017, pero it is now one of Infanta's native delicacies. Yung sa sizes po ng bilao namin, yung extra small namin is 200. Then sunod po yung 250, 300, 400, yung medium 500. Tapos yung large po is 700. And then yung extra large po, mayroon pa po kaming mas malaki dyan, is 1,000 po. You can taste the sweetness for only 50 pesos to 1,000 and 250 pesos, depending on the size of bilao you will get. Kasi pag kinakagat mo siya, meron nga siyang feeling sa loob na ube tsaka yema. Kasi pag kinakagat mo, meron pumuputok. Dahil pumuputok mo, yung nilalabasan. Kaya nga pero yung lasa niya talaga siya, kakaiba. Ay, iba-iba yung pinangalan nila eh. May missile bomb, may eraser. Kasi daw sumasabog. Employee kasi yung unang mga customer ko kasi nagtatrabaho doon sa yung anak ko. Nagdadala siya ng product, pero walang pangalan. Yun, binigyan nila ng pangalan hanggang yun na, patotoy na siya. Nung dumating ang produktong patotoy, in terms of tourism, gumanda po siya kasi sa iba-ibang mga bayan, sa malayo man, sa makaratig bayan namin is nakikilala si patotoy kasi daw masarap. So maraming order na dumarating sa mga gumagawa ng patotoy namin dito sa Infanta. Papaano namin maimamarket si patotoy? Kasi as of now, marami na talagang tumatangkilik. Marami na rin nag-o-order. Karamihan sa mga empleyado, pag pupunta kami sa probinsya, pag nakita kami, lagi nilang sinasabi, "Oy, patotoy, pa-order kami." Ganon po yung nangyayari. Kaya pinag-iisipan ng local government po namin na magkakaroon ng dry run para sa Patotoy Festival. Masarap ang patotoy dito sa Infanta! Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Magsisisi, promise, sa milk tea ng batang 90s. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants.
spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Dalilan Pangasinan! Dalilan Pangasinan! To sum up our San Quintin adventure, let's fill up our gastro craving with bibingkang latik ng San Quintin. Ano nga bang pinagkaiba nito sa ibang kakanin sa Pangasinan? Let's find out! Pinaghalong malagkit na bigas, coconut milk, asukal, at keso. Yan lamang ang ilan sa ingredients ng ipinagmamalaking kakanin ng San Quintin. Pero alam nyo ba that in order to cook that bibingkang latik, ay aabutin ng 3 hours bago maihain. Kailangan din ng konting pasensya sa pagluluto nito dahil traditional pa rin yung way na ganitong klase ng kakanin gamit ang uling. Lahat naman po ng nag-order sa amin, iba daw yung lasa. Kaya dito binalik-balik-balikan po. Kasi naiba yung namin, lasa. Yung lasa sa creamy at masarap. Hindi kami nagtitipid sa mga ingredients. Kagaya ngayon, sir, 10 bilao po. Nasa toke po, sir. Kung minsan pababa na sa 1 plus sa isang araw po. Sana natin. Wow! Ang bango. Parang amoy pa lang. Amoy pa lang parang matamis na siya. Wow! Bango. Basta ma. Tawal. Akin to. Harap. Ang tamis niya. Sino po? Bili kayo. San Quintin. Ako sure. Tamis nyo. Eto. Nasa itaas nyo. Sobrang tamis niya. Compare sa ibang bibingkang natikman ko na ito yung iba talaga yung lasa niya. Sobrang creamy and sobrang tamis niya. Pero hindi siya overwhelming. Parang may enjoy mo siya kahit na anong trip mong kainin. Ganon. Ang sarap. Hindi ako makaget over. Ang sarap niya. Sarap. Masarap ang bibingkang latik namin dito sa San Quintin. Ito ay atin. Harvested, burnt, and pounded young unsakut palay turned to pinipig, known as diramen to the Aguilareños, can be cooked in many ways. These are products that test the passage of time and are made out of passion and love. 1998 nang umpisa ako dito ng diramen. Ito sir, pag taon-taon kami gumagawa, nakakaraos din na pambili ng mga bigas, ulam, ganun. Mga first week ng August, kung minsan mga third week ng August po. Kasi hindi naman sabay na magtanim ang mga tao po sa nagtatanim sa bukid. Kumukuha sa amin yung buyer namin, ibinebenta sa iba't ibang lugar. Ito tumutulong lang sa amin itong hanap buhay dahil sa na sa mga bata, yung pag-aaral nila, pagbaon, tapos kung minsan din pambili ng mga ulam. Isa sa pinagmamalaking unsakut product ng Aguilar ay ang diramen in lubi. Kung gusto nyo itong matikman, makakabili kayo nito 20 pesos per slice. Pero kung gusto nyo naman yung isang bilao, they have a small bilao for 600 pesos, medium for 800, at yung pinakamalaki ay 1,000. Aside from diramen in lubi, pwede rin itong gawing bibingka, bilo-bilo, ginataan, ice candy, and many more. Teamwork really does the dream work. Yan ang pinapatunayan ng produktong inlubi na bunga ng paghihirap, tiyaga at determinasyon ng mga Aguilareños.